Muli, magandang araw mga ka-Gypsy Wellness. Ayan, dalawa po kasi yung ating client ngayon. Si Ma'am Leia kanina ay receptionist, ngayon naman si Ma'am Maricel, isang massage therapist. Kaya alam ko po yung pagod ng massage therapist dahil ito nga po, nagmamasahe nga po ako dahil ang isa sa kumbaga yung pangunahin na complaint namin yung lower back. After namin magmasahe, talagang ngalay na ngalay yung aming mga lower back. Kaya nandito po siya. Itatry natin yung approach ng Gypsy Wellness kung mag-benefit pa siya. Gaya ng aking sinasabi, itatry po natin. Sila naman po ang magsasabi kung nag-benefit sila sa ating approach. Kaya mamaya ay hinga natin siya ng kaunting pananalita kung may nagbago ba sa pakiramdam niya. Ready na po tayo? Natapos po tayo. Laksan po, lambot lang po ang laksan. Pagkapalis ko po, huwag mo nakihinga. Matatagal na po kasi hindi na ipipress, talagang stiff na siya eh. May pa-curve na ho. Laksan po ha. Ito po kasi medyo masakit eh. Kaya relax nyo. Kaya ako po mabubuhat ha. Ibigay nyo lang yung bigat nyo, ako po bubuhat. Medyo masakit lang po ito ha. Galing. Tutunin dyan. Kabila po. Nalaksan po ha. Ako po bubuhat. Sige po, ako po. Ayan yun lang. Saan po ha? Nandito po tayo. Gusto ka dito. Salamat lang po ah. Salamat po. Relax. Salamat po. Kaya po. Saan po ah? Malapit po.
Ako bubuhat, ako po bubuhat. Relax na yan. Bukan po. Medyo masala po ito. Hindi tayo. Pintay ang natin leg. Konti pa po, konti pa. Sige. Narelaksan po, bilhin nila. Narelaksan po, narelaksan po. Yan po muli yung ating advanced stretching na in-apply kay Ma'am Maricel, isang massage therapist. Ayan, basta kung ba parang nakapikit na sila sa kama, na-relax na yan eh. Kaya ayun, tanungin natin siya kung ano ba yung naramdaman niya. Bukod kanina na pagod siya. Ma'am Maricel, pwedeng ano? Konting pananalita niyo po. Ano po pakiramdam? Sarap po. Sobrang nakaka-relax. Yan po, salamat po at pagginhawa natin si Ma'am Maricel, ang massage therapist. Kaya sa lahat po dyan na mayroong nararamdamang pain, subukin niyo po ang approach ng Gymshet Wellness. At huwag niyo po kalimutan i-subscribe ang aking channel. Hanggang dito mga ka-Gymshet Wellness, magandang araw sa inyo.